What's up mga macro? Nagtataka ba? Bakit tumatagal ang processing ng visa ngayon? Malamang isa ka dun sa mga nag-aantay na ma-approve yung visa mo para makapunta dito sa Australia. At sigurado ako na hindi lang isa o 2 buwan o 3 buwan mong inaantay na ma-approve ang visa mo. Nakakapagtaka, di ba? Siyempre hindi lang ikaw. Marami ding actually nangyayari. Marami ako napapanood sa mga balita na posible dun sa nangyayari sa politics is nagkakaroon ng impacto dun sa pag-approve ng visa nyo, lalo na kung nandiyan kayo sa Pilipinas. At bakit kahit matagal ang approval ng visa, nakakapagtaka lang? Bakit ang dami ngayon mga agency na nagpo-post na urgent hiring papunta dito? Sa video na to, hihimayin ko kung bakit nangyayari ito, ang epekto ng politics at mga usapin tulad ng One Nation. Siyempre, before that, let's have an intro. Macro's name, say it loud. Macro, yeah, we're rising up tonight. Hands up high, feel the city light. No excuses, we just living right. Working hard, but the dream's inside. Macro, can you feel that fire? Heartbeat drum, take it higher. For my fam, my soul, my pride. Macro, yeah, we ride, we ride. So bago natin pag-usapan ang sistema, tingnan muna natin ang mga opportunity na nakabukas ngayon. Lalong-lalo na galing dun sa agency na kakilala at nagpaalis din sa akin. So kung titingnan nyo, ang mga urgent hiring na post ng VFG ngayong buwan ay may mga face-to-face interview this coming September. So ito yung mga position. So makikita nyo, kailangan nila ng experienced fabricators, welders, MIG o FCO yan, blaster painters, heavy equipment mechanics, and technician. Let's look at the qualification. Nakalagay dyan, minimum of 5 years extensive work experience, completed at least 1 year sa college with TOR. So, kailangan yung dalhin yung TOR nyo. If high school graduate ka naman, so linawin natin ito. If high school graduate ka, so you need to have at least a TESDA certification. And not just only that, kailangan mo rin magpakita ng PTE exam or English exam score nyo. Then, pagdating naman sa age limit, you must be 41 years old and below. And most importantly, handa ka para sa face-to-face interview this coming September. Sa mga nagbabalak mag-apply, ang payo ko, don't submit half-baked documents or kulang-kulang ng dokumento. Make sure na kumpleto at malinis ang inyong employment history at certificates bago kayo sumalang sa ganitong interview. So, reality check muna tayo. So, we need to analyze the 482 visa processing times data. So, ito. So, now let's talk about reality. Bakit nga ba maraming nakakaranas na matagal na pagkaantala ngayon? Let's look at the official data from Department of Home Affairs for the Subclass 482 or Skill in Demand visa. Kung titingnan natin ang official table na ito, so sa special skill stream, kung nasa ilalim ka nito, mas mabilis ang usad. The 90th percentile is decided within 40 days or roughly a month and a half. Bakit? Because it's designed for highly earning and highly specialized roles na kailangan agad ng market. Pagdating naman sa core skill stream, dito pumapasok ang mga karamihan sa mga kakilala natin. Trades, mechanics, and other skilled professional katulad ng mekaniko, welders, boiler makers, sandblasters, painters, mga construction workers. So dito, 50% is decided in the 69 days. Pero kapag umabot na sa 19th percentile, it stretches up to 10 months. So, umabot din siya ng 10 buwan. So, pagdating naman sa labor agreement stream, umabot ng hanggang 9 months talaga. So, matagal siya, no? And for nomination and sponsorship, it takes around 4 to 9 months to clear. So, ibig sabihin, kung nag-lodge ka sa core skill, normal na umabot ito ng ilang buwan. The system is heavily congested, and aside from high volume, the number one culprit for delays is getting RFIs or requests for further information due to incomplete paperwork. So kaya sinasabi sa inyo mga macro, napakahalaga na pagdating
sa pag-interview pa lang or pagpapasa ng requirements, hindi mo na kailangan hintayin na sabihin sa ng agency na kumpletuhin mo to, kumpletuhin mo yan, kunin mo to. Much better bago ka sumalang sa interview, latag na ang mga documents mo, kumpleto na. So pagdating naman sa political angle, so tingnan nyo itong video na to. We're going through a cabinet process as we should. We're going through a detailed policy process where you look at every possible consequence. Labor isn't the only party reckoning with cutting migration. Where did you come up with this 180,000 target? It's not a target, it's not a policy, it's not an opinion. These are just the facts. Andrew Bragg standing firm on his intervention into migration policy last week. If you want to close the housing migration gap over the forwards, it's got to be around 180, okay? How you do it is a matter for consultation. The government and coalition both want to cut migration numbers. The hard part is how, in a policy space with few easy options. And both are conscious migration is an issue one nation is keen to exploit. Tom Lowry, ABC News, Canberra. So yung clip na yan is coming from ABC News dito sa Australia. So ang tanong, bakit nga ba naging ganito kahigpit ang sistema ngayon? It is not just about the volume of applicants. Ito ay pinapaandar din ng political pressure. Kung susubaybayan ko ang mga balita sa ABC News, makikita natin na ang mga immigration ay nasa mainit na debate sa Australia because of the ongoing housing crisis and cost of living. Lumalakas ang boses ng mga political figures including the parties like One Nation. Nagtutulak na ibaba ng gusto ang net overseas immigration dito sa Australia ngayon. Next is the government goal is to ease the pressure on the local infrastructure by cutting down temporary migration numbers. Yan yung pangalawa. Then pangatlo, dahil dyan, binibigyan ng direktiba ng Department of Home Affairs na maging masusi at mahigpit sa bawat temporary skilled visa application. Kumbaga, strict screening talaga yung ginagawa nila para masigurado na yung papayagan nila o bibigyan nila ng visa ay pasok dun sa talagang kailangan ng market. So, ang tanong, ano nga ba ang dapat gawin bilang isang skilled worker na nagnanais makapunta sa Australia? The 3 practical tips for you. Number 1, be decision ready. Huwag mong hintayin hingan ka bago mo asikasuhin. Make sure your TOR, English test scores, police checks, and employment references are 100% ready before lodging or bago ka magpa-interview. Then second is understanding the timeline. Kailangan mo maintindihan yung timeline. Tanggapin natin na ang core skills stream takes a month. Part ito ng bagong sistema. So practice and preparation are the keys. Then next is choose the right path. Kung susubukan mo ang mga opportunity tulad nung sa pinakita ko kanina galing sa VFG, make sure na legitimate yung mga agency na a-applyan nyo. So actually napakaraming agency dyan sa Pilipinas. Talaga makikita nyo na nagpo-post ng mga hiring dyan sa Pilipinas papunta rito sa Australia. So kailangan i-check nyo mabuti kung ang agency na yan is legit, merong license. Siyempre pwede nyo naman i-check yan sa POEA. So mga macro, ang pangarap ng pagpunta or pag-abroad ay hindi nakukuha sa pagmamadali. Nadadaan ito sa tamang diskarte, tiyaga at proper preparation. So kung nakatulong sa itong video na ito, don't forget to like the button, drop a comment below kung ang mga kakilala mo ay naghihintay pa rin ng visa approval, and subscribe for the more updates. See you on the next one.